Hello po mga kaibigan and welcome again sa kusina ni Apple. Ngayon ho ay magluluto tayo ng Peachy Peachy. Ang mga ingredients ay 450 grams grated cassava, 2 and 1/4 cups plain water or pandan water, 162 grams of white sugar, 1/4 teaspoon coarse salt, and 1 and 1/4 teaspoon lye water. Ito ho ay mabibili nyo sa mga baking store. Madali lang ho ang paggawa nito. Paghahaluin lang natin ang plain water or pandan water sa bowl. Ilalagay natin ang sugar. Haluin lang ho. Susunod natin ang asin. At kapag na-dissolve na sila, ilalagay na natin ang lye water. Yan lang ho, halo-halo lang. At ang pinaka main ingredient natin ang freshly grated cassava. Hahaluin mabuti. Kapag inaakala nyo nahalo nyo na siyang mabuti, pwede nyo siyang ilagay sa mga molds na ganito at i-steam for 45 minutes. Ngayon, matapos nating haluin ang mixture ng Peachy Peachy, ay ilalagay na natin siya sa kanya-kanyang lalagyan o molde. Ganito po. Gamit ako ng scooper, ice cream scoop, para maganda ang pagkakapantay ng mga ingredients. Pagkatapos nating ilagay sa maliliit na molde, pwede rin tayong gumawa ng Peachy Peachy sa malaking lalagyan. Tapos, ikakat na lang natin ng desired size. Ayan. Papantay lang para pag sinalang natin, maganda ang pagkaluto niya. Ito na po. Ilalagay na natin sa steamer. Pwede na siyang isalang. Steam natin for 45 minutes. Kapag kumukulo na ho ang tubig sa steamer, pwede na nating ilagay ating i-steam na Peachy Peachy. Hindi naman siya maselan, hindi na kailangang lagyan ng cheesecloth o katsa. Basta i-steam siya ng 45 minutes. Ngayon po ay natapos na nating steamin ang mga Peachy Peachy. Tatanggalin po natin siya sa molde. At pwede po siya sa lagyan ng kinudkod na nyog. Yan. Or pwede rin yung with cheese. Ngayon naman ay ang isang klase ng topping na pwede natin ilagay sa Peachy Peachy ay ang cheese. Gagadgaran nyo lang sa ibabaw. Ayan na po. Pwede na siya ngayong pang dessert, panghandaan,
at pang negosyo. Ngayon ay titikman na natin ang nagawang pichi-pichi. Masarap. Hanggang sa susunod na video ng Kusina ni Apple, don't forget to subscribe and click the bell button. Thanks for watching!